Mula sa anim, iiklian na lang sa apat na buwan ng gamutan para sa sakit na tuberculosis o TB. Inanunsyo yan ng Health Department, lalo't maraming hindi nakakasunod at nakakatapos sa mahabang gamutan. Tinutukan niya ni Cedric Castillo. Kung tutuusin, ayon mismo sa Department of Health, hindi sana matinding banta sa kalusugan ang tuberculosis o TB na kayang-kayang gamutin. Ang problema, bukod sa hawaan sa mga siksikang tirahan, hindi raw lahat handang magdeklara ng karamdaman. People hiding it because of the stigma. Tapos ayaw nila pumunta sa TB dots kasi na-identify sila na may TB at nilalayuan siya. So they refuse to go. Ang TB dots o Directly Observed Therapy Short Course Facility ay mga pasilidad na itinalaga ng DOH para sa mas malawakang pagtugon sa tuberculosis. Sa datos ng DOH, lampas 370,000 ng mga Pilipino ang may TB, kahit mayroon namang mahigit 3,000 treatment facilities at halos parehong bilang ng TB laboratories sa bansa. Our treatment success rate is below the standards. Supposedly will be at 90%. That's the global standard. Currently, we are at 79. Ika-apat ang Pilipinas sa pinakamaraming TB cases sa mundo, sunod sa India, Indonesia at China. At ang TB, pang-siyam sa nangungunang sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino. Bukod sa hindi lahat nagdedeklara ng sakit, hindi rin daw nasusunod ng maayos ang gamutan. Some of the problems sa TB is mahaba, 9 months to 12 months dati. Madaming fallout kasi pag wala nang naramdaman yung pasyente, hinihinto niya yung meds. Kaya inirekomenda ng World Health Organization sa DOH na paiksiin sa 4 na buwan na lang ang gamutan ng TB mula sa 6 na buwan na ipatutupad na ng DOH sa third quarter ng taon. Sa kabila nito, hamon pa rin ang sapat na supply ng gamot. I see TB dot centers that I visited in my last 2 weeks na nauubusan ng supply ng gamot. Very important yung role ng private sector. Panawagan ng DOH sa publiko, magpa-TB screening agad kung makaranas ng mga sintomas tulad ng hindi may paliwanag na lagnat, pagpapawis sa gabi, ubo na lampas 2 linggo na at hindi may paliwanag na bawas sa timbang. Para sa GMA Integrated News, Cedric Castillo nakatuto, 24 oras. Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang 24 oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.